balang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Isang bonggacious na shoutout sa lahat ng mga magulang na competitive. Yan. Nabasa mo yung post ko nung last week? Yung tulad to, ay dami ko palang post. Sorry na. Parang feel mo na, sure ka. Taka lang. Akala mo isa lang yung pinost ko. Kung makapagtanong, akala mo isa lang ang pinost ko last week. Parang ibalik ko sa'yo, parang tanong lang ng anak mo sa'yo. Correct. Mom, did you watch my reels? Mom, did you watch the reels I sent you? Yes. Kunwari, pero sa totoo lang, 16,000 po yung pinadala niyang reels. Kala mo naman, isa lang yung sinend ko makatanong sa akin. Sorry na. Like mother, like daughter talaga eh, di ba? And speaking of like mother, like daughter, competitive kasi ko. So yung last week na pinost ko tungkol sa anak ko na umiyak. Nag-post ayan, ka. at least malinaw. Yan. Tungkol doon. Tungkol doon. So yung anak ko po, actually, una kong nakita yon kay Papa Rex. Hindi lang siya kasing bibo ko magkwento. Ayan, kaya, simple lang. Simple lang. Kami mga lalaki. Kaya ka! As in, alam mo, okay, sige ha. No, kahapon, di ba pinag-usapan namin ni Diego, magkaiba mag-isip yung lalaki at babae. So itong kwentong to, unang nag-post yung asawa ko eh. Ang pinost niya is yung video ni Princess na umiiyak sa kanya, as in hagulgol. So nilagyan niya lang ng background music na I love you always forever, yon. Tapos, simple lang yung sinabi niya eh, parang papaano nga ba mag-react sa mga ganitong sitwasyon. Parang ganon. And I'm sure ginawa niya yun in 5 minutes. Ako sa akin, Jegs, siningit ko siya sa kabisihan ko nung Friday. As in because... Halata naman may mga diin yung mga... Correct! and my heart broke shattered a million pieces. May ganon. Parang 45 minutes. Bago ko siya na-construct ng feeling ko tama. Tapos binalikan ko pa siya ng another 15 minutes. Bago ko siya pinost. Okay. So, total of 1 hour sa... 1 hour sa buhay ko para ma-post pagproseso ng feelings ko, kung paano ko sasabihin to ng hindi mapapahiya yung anak ko or na hindi ako masyadong mukhang nanay na maepal, na hindi ipapababa ng school. Ang dami kong inisip. Yung asawa ko wala. Ganon lang. Parang simple lang. So anyways, kung di mo nabasa, so I posted something last week kung saan umiiyak yung anak ko. Ang dahilan kung bakit siya umiiyak ay dahil hindi siya napili na soloist. And hindi lang siya parang first time. Ang sabi niya doon, year 3. So pangatlong taon na hindi siya napili as soloist. Tapos, alam mo, ang natuwa lang naman ako dito, yung pagka-message niya na yun, ang una niyang ginawa, ako yung minessage niya. So, nakakatuwa yung ganun na magulang mo, yung unang makakaalam ng nararamdaman mo. At sana ganun tayong mga magulang na, hindi ako perfect at all, as in, zero, hello. Sa totoo lang, di ba? Pero gusto ko lang yung part na, una ko siyang nalaman. So, sana po yung mga anak natin, kapag meron silang gustong ibalita, good or bad,
ang goal po natin is tayo po yung una nilang kakwentuhan. Basic naman kasi usually if you seek refuge, doon ka talaga sa doon sa magbibigay sa'yo ng comfort. Kaya pag umiiyak kang binabanggit mo mama, nanay. Correct. Kaya nga alam mo, in a way, good and bad yan eh. So good kasi nagsisik ng refuge. 'Di ba? Dito ka komportable, parang amoy pa lang ng nanay mo, nakakalma kami ganun. Ang nakikita ko lang bad sa kanya, feeling nila, hindi ka na magsasabi ng totoo. Kasi may ganun sa akin si Princess eh. Sabi niya, because you're my mom. You don't tell me the truth. Sinusugarcoat ko. parang hindi masaktan. Yung sasabihin ko maganda kahit hindi masyado. Sabi ko, hindi na anak ka. I say you're fat. Sabi niya, you're so mean, mom. Anyways, so yun nga, natuwa naman ako dun sa part na ako yung una niyang tinawagan. Ako yung una niyang gustong sabihan na hindi na naman siya napili bilang soloista. At yung iyak niya, Jegs, promise. Hagulhol. Oo! Iyak ni Kuliala yun. Correct! Iyak ni Kuliala. Actually, that day, dalawa kaming umiyak eh. That day, dalawa kaming, hindi lang binidyo na asawa ko, dalawa kaming kinomfort niya nung araw na yun. May iyak ni Kuliala din ako nung umaga. So, iyak ni Kuliala. So, ibig sabihin, naghalo yung sipon at luha. Ganong level. Iyak nung iniwan ni Christopher. Yan. Ayan. Yun. So, ganong klaseng iyak na hindi ko mawari kung papaano ko, papakalmahin, kung papaano ko, 'di ba, yung gano'n na sobrang ang hirap kasi syempre hindi mo naman pwedeng awayin yung teacher. Correct. At hindi niyo po dapat gawin yun, ha? Tama. Nakakahiya po, promise, 'di ba? O kaya kung inisip ko kung halimbawa yung iyak nito iyak ng pag-iwan ng jowa. Hindi I don't think dun sa maraming beses na iniwan ako ng jowa, never nanugod yung nanay ko ng jowa. Kasi kailangan talaga siyang daanan. Kaya ang hirap niya, ang hirap niya talagang kaya ayan na naman, nasa mot-mot ka na naman, gagawa naman kayo ng bata. Huwag, umalis na kayo dyan kung hindi pa kayo handa, di ba? Kasi may mga ganito po na kailangan po ninyong iproseso sa kanila, di ba? Nang hindi sila matraumatize, nang hindi siya tumigil. Kasi pwede na silang tumigil eh. Ay, hindi na naman ako nakuhang soloista. Hindi na naman ako nakuhang bida. So, titigil na lang ako. Dapat hindi. Dapat baka bumaba din yung nila sa sarili self-esteem, nila. ganyan. Yung mga ganon. Kaya, ang hirap po talaga maging magulang. At lalo na, ang hirap pagka-trainin mo yung anak mo na maging bida-bida. Kasi, pag natatalo, medyo umiiyak, di ba? Well, that's life eh. Ganun talaga eh. May mga effect din sa kanila pag nakita nila yung nanay nila na nag-i-excel sa kanyang field. So, hindi ako pwede kasi parang nangyari nga, LeBron James and Bronny James, yung anak niya. Na parang dahil sa sobrang kasikatan ni LeBron, parang grabe yung expectation dun sa bata. Oo, sobrang pressure. Parang parehas kayo ng DNA eh, di ba? Kumusta naman si Bronny? Okay lang ba siya? Medyo nakakaawa din kasi atas talaga ng expectation. Oo. You are not your father. Yes, you are not your mother. Totoo. Diba? At yun yung katotohanan dyan, diba? At yan sa perspective sa labas yan eh. Pero deep inside sa kanila, may struggle din sila na kinakailangan ko rin habulin kung anong nakamit ng nanay ko, ng tatay ko. Dapat andun din ako sa level na yun eh. Kaya mahirap din for them. Mahirap din para sa kanila. Totoo. Kaya hindi talaga din siya talaga madali. Kaya lang, hindi naman niya pwedeng piliin yung mga magulang niya. Ang pipiliin ko lang yung kalma lang. Hindi, di ba? Talagang you are born out of your parents. Yes, ganyan. So, ang mahalaga na lang is papaano mo ipoproseso pagkatapos. Yan, nang hindi naman mukhang masyadong magiging dependent sa'yo, natuturuan mo din siya na parte talaga siya ng buhay eh. Yung rejection nung nakita mo tong umiyak si Princess, anong tumatakbo sa isip mo? Yung pinaka... naawa ako kasi alam ko kung paano niya gusto. As in, gustong-gusto niya. Kaya anong sinabi ko sa kanya yon na, di talagang kakarir ka, anak ha. Ibig sabihin talagang kung kailangan niyang magbibo ka, gagawin mo talaga. Kasi gusto niya talaga, ang goal niya talaga, maka-land ng lead role. So, naawa din talaga ako sa kanya. Kasi, gustong-gusto niya tapos hindi niya nakamit. Pero at the same time, kailangan niya talagang maramdaman na, you can't have it all. Hindi lahat ng gugustuhin mo ay mabibigay talaga sa'yo, di ba? Doon din ako naawa. Tapos bigla, yun nga yung may kasama doon na overthink na, paano pag wala na ako, tapos wala na siya masusumbungan. umabot na doon yung pag-iisip ko, umabot na sa, yan, kasi nagpapacheck up ng thyroid, ayan, kakasamgyup mo yan. So, makikita mo talaga kung paano mag-isip yung babae, samantala naman kayo rin na,
ang pinakaisip lang ng lalaki na paano ko i-confirm, paano kong love life na to. Yun correct. lang. Ganun lang siya talaga. Hindi, tsaka yung si Ren, medyo mas ano siya eh, parang sa tingin mo, bakit ka hindi napili? Anong dahilan? Kailangan mo rin tanggapin na may dahilan kung ba't hindi ka napili. Ganun lang siya. Kaya ako nga nag-comment din ako doon sa post mo. Sabi ko, don't worry, Princess, your Tito Diego. 3 beses din ako nag-apply sa the same radio station. Correct. Hindi ako tinanggap. Totoo. Eh, mauubos din yung panahon, mauubos din yung magagaling. Na maubos din yung mga magagaling, ikaw naman, di ba? Pero ang sa akin lang iniisip ko, ano pa bang kulang sa akin? Yan. Land that spot. Spot, correct. So, parang upgrade ko na naman. Yan, totoo. Dapat may ganong proseso din. Yes, at yun dapat hindi yung pwedeng nandun ka lang sa nagalit ka, nagtampo or umiyak. Siyempre, iisipin mo rin, bakit nga ba? Ano nga ba ang dahilan? So ngayon, kami ding mag-asawa, yun na din iniisip namin. Baka naman, so, kulang din tayo, correct. Ayan. Kulang din tayo. Baka naman kailangan niya ng training sa Repertory Philippines. Yan, o kaya kay OG Diaz, di ba? Yung mga ganyan, di ba? O kaya yung ano kung gusto niyang magteatro talaga eh. Kasi on your own, may mga talented talaga na. Correct. Pero meron naman na wale, pero nang na-train at nahasa, ang galing. Tama, di ba? So yun din, eye-opener din siya sa aming mag-asawa na pagdating ng summer break, i-ano namin siya. Dahil gustong-gusto niya. I-enhance kung ano man, kung papaano mang paraan. Anong support ang pwede maibigay. Yun, di ba? So, lagi po tayong ganun, magbibigay tayo ng support. Kaya, alam mo yung sinabi mo yung kay Lebron tsaka kay Bronny, it's just like for other people na kunyari may negosyo, yung halimbawa, ang tatay nila ay doktor, tas minsan ine-expect ng mga tao sa paligid na, datay mo, doktor, magaling yan ng neuro. Dapat ikaw din, ha? Dapat doktor ka din, di ba? Ang hirap din ng ang hirap din ng ganong pressure. Kaya naiintindihan mo yung mga hindi minamana yung mga negosyo nila. At nabibilib ka rin dun sa mga minamahal yung gusto ng mga magulang nila. Correct. And on top of that, yung pressure na yun na galing sa labas, meron din kasi silang pressure yung para sa sarili nila. Correct. Na paano ko ba ito-ma-achieve? Diba? Paano ko ba siya mapapantayan, hihigitan? Or pwede bang mag-iba ako ng landas? Diba? Mabigat din yan para sa mga Hindi bata. Din talaga. Kaya nga, kung halimbawa ang magulang mo parang medyo wali lang, di beda-beda, alam mo bang walang problema? Lalo na kung tanungin yung anak mo, is your mom famous? Bakit wala akong mansion? Nakakaloka. Balik na naman tayo. Alam mo, nung nakita ko yung kaklase na yung anak ko, talagang tinandaan ko lang na bata pa siya eh. Paglaki niya kakausapin mo. Paglaki niya talaga kakausapin ko talaga siya. Nung ganitong edad mo, eto yung sinabi mo sa anak ko. Hindi ko nakalimutan yon. Ang ganun po ba, ma'am? Kaloka. In other words, sa madaling salita, hindi po madali to become a parent. Hindi rin madali maging anak, ha? Yes, oo. So, kailangan talaga within the household, you will do your best para maka-establish kayo ng maayos na understanding. Kasi dapat sa loob mismo ng bahay, feeling mo safe ka. Kasi mahirap yung Jigs, 'di ba, na parang sa loob mismo ng bahay, feeling mo hindi ka safe. May ganun, hindi ka komportable kasi masyado mataas yung expectation, masyado maraming hinihingi sa'yo, yung mga ganon. Dapat nire-real talk din yung mga anak, kumbaga ini-empower din sila kung kinakailangan, hindi yung pinipressure na, oy, kinakailangan mo ng ganito. Correct. Diba? At maganda yung empowering. Wala lang, gusto ko lang i-share, kunyari si Madam Mayat De La Rosa kasi Sir Richard De La Rosa. Ng Mayat De La Rosa Fine Jewelry. Kaya gusto ng mga anak nila yung negosyo kasi empowered sila. Yan. Meron kasi tayong mga kakilala na gano'n na hindi nila tinutuloy yung negosyo ng magulang nila kasi hindi sila empowered. Kasi pwedeng stress. Hindi mo lang sila tinanong eh. Gusto mo ba to? Biglang sabi, ikaw magmamana nito. Ay, totoo. Yeah. Dapat din tanungin natin sila. Hindi porke atin tong negosyong to, itatanong natin, bawa, nagpa-parlor kayo, bruskong-brusko yung mga yung mga anak ninyo, ayaw naman nila, huwag nating ipilit. Correct. So, let the household be a safe space. Tama. Yun yung gusto natin. Ha? Isang malaking check ng pink na ballpen. Mga kabisyo, hanggang dito na lang muna ang kumikinang ng tambalan. Ako po si Diego Bandido. At ako naman si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!